Nandito na naman tayo sa aking channel. Welcome sa mga kakusinera at kusinera dyan. Kung hindi pa kayo nasusubscribe sa aking channel at bago pa kayo, subscribe na, like and share and click the bell button para lagi kayong updated sa mga videos ko. Ngayong araw na ito ay share ko sa inyo ang pag-unbox ng isa sa bagong gamit ko sa kitchen. At para sa mga bagong bakers dyan na naghanap ng mixer at sobrang ngalay na kayo sa ginagamit nyong hand mixer, ito ang bagay sa inyo. Ito ang KYOWA stand mixer. At sa video na ito ay i-demo din natin kung paano gamitin ang KYOWA stand mixer na ito at kung makakagawa ba tayo ng icing gamit ang stand mixer na ito. Tara na! Hi guys! Ito na ang sinasabi kong stand mixer. Ito ay KYOWA stand mixer. I-unbox na natin guys. In-unbox natin na stand mixer. Okay, i-demo din natin ang kung paano gamitin ito. Okay, ito press lang natin down para tumaas ito at lalagyan natin ng accessory usage nito. Okay, press. Yan, tumaas na. Kunin natin ang mixing functions nito. Ito ang dough hook. Yan, kita nyo. Then, ito ang wire whisk. Yan. Ito din ang flat beater. Then, try natin ilagay ang wire whisk sa stand mixer. Okay. Ipupush lang natin sa may lagayan niya. Pupush, then turn clockwise. Yan. Yan. Then balik din natin sa dating position niya. Yan. Sa stand mixer na ito, may 6 settings, high speed capacity din ito. Tanyo, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Natin ang high speed capacity nito na 1. Low speed, 1. Then, try natin ang 2. Diba yung 2, medium speed na. Parang medium speed na siya. Try natin the 3. Sobrang bilis ng 3. Parang high speed na siya. Try natin the 4. Sobrang bilis na ng 4. Yan. Yan, kita nyo? Try the 5. High speed na ang 5. Very fast na. Very fast na siya. Then 6. Very high speed. Sobrang lakas niya talaga. Okay. Okay guys, let's try another mixing functions. Ang dough hook. Let's try kung paano ito gumagana. Okay, press natin down para tumaas. Push. Yan. Dough hook. Yes, and turn. Press it down.
try natin another function, ang flat beater. This one is the flat beater. Ito na guys yung ginawa nating icing. Okay, ibibit na natin.
finished product na ginawa nating icing sa KYOWA stand mixer. Napaka-stable ng icing na ating ginawa. Yan. Oh, kahit alog-alogin mo guys, hindi ito hindi malalaglag. Tingnan nyo. Oh. Yan. Napakasarap.